Hello mga langga! Papakita ko sa inyo ngayon ang aming bagong bili na compact Steampro iron. Ayan, ang ganda-ganda. Kasi nasira na yung luma naming steam iron na may with steamer. Kaya ito na ang pinalit. Actually, ang mahal-mahal niya mga langga. 249 euro. Pero nag-sale sila kaya nakamura. Naging na lang. Naging 168. Ayan. Nakales kami. Kasi nagsisale. Ngayon, tingnan natin. Ayan. Ngayon, buksan ko na ang aming bagong iron. Ayan, ang ganda. Ayan. Medyo mabigat siya kunti. Yung iron na may steamer. Buksan ko na. Ito yung guide niya. Yung manual niya. Kung paano gagamitin. Ayun, makikita natin. Ito yung mga instruction. Yung instruction manual. Kung paano siya gagamitin. Ayan. Ayan. Yung instruction manual. So, babasahin lang natin kung paano. Ayan. At ito pa. Manual book and international guarantee. Ito yung guarantee. Ito yung power cord para isaksak natin sa kuryente. Medyo malaki-laki siya. Laki-laki. Ayan. Nahirapan akong kunin. Ituhin ko na lang kasi parang bigat-bigat. Ayan. Nahirapan akong kunin. Ito na po. Saan ko na? Ayan. Ang ganda. At ang laki-laki pa. So, hindi na ako mahirapan nito. Mag-plancha. So, saan yung dito? Ito pala yung tingnan natin yung manual. Kung paano. So, bago pagbukas ko, ito na yung power cord niya. Kung saan natin ilalagay dito. I-assemble natin.